Pag-shower kayo pa eh. Mag-shower kayo pa before kayo nga pumisok. Mag-shower kayo pa before kayo bunag. May sana nakatid sa binadama, 200. Duwa, kunada mo. Nagado kayo, kunada. Ay, duwa lang siya, tagarasin. Duwa eh, kapag yung ay, basta tayo. Diyan ka lang. Diyan kayo tayoan. Shower pa. I-shower yung pa before yung ipisok. Kaya na kay Gardet ang makuy. Tay! Ataman. Saya na. Hoy, Dod, nag-shower ka pa, Dod. Basahin nyo pa yung bagyo. Diyan. Tani inangan ko.